What's up, Coconut? I'm here again, Elaine Tiger Star. Kung bago ka sa YouTube channel ko, please click like and share to my YouTube channel and don't forget to like the notification bell. Guys, bago lahat, intro, pasok! Guys, nandito na kami sa Lucena, Quezon. So, saan tayo pupunta kaya, Pedex? Sa Bicol. Bicol daw kami. Gagala na naman ako, guys. So, marami bang pupuntahan doon? Yeah, Lucena, Quezon. Ayan, guys. Pakita ko sa inyo, guys. Ano tawag dito? Bitukang manok. Bitukang manok. Bakit ninawag siyang bitukang manok? Ito, paikot-ikot tayo. Paikot-ikot tayo. Kaya Wala pa yung bituka. Nasunahan pa. wala pa pala. So, hindi ko na-update kagabi kasi sobrang pagod ko na 12 hours ang biyahe namin. Grabe, ang pagod ko talaga. So, nakatulog ako. So, tanghali na ako nagising, guys. So, hindi ko pa kasi makita yung yung Vulcan Mayon ng Albay, So, i-update ko kayo mamaya kung saan kami pupunta, guys. If ever. Kasi medyo makulimlim. May yung palayan. Papakita ko na lang yung palayan sa inyo. Yan. Medyo makulimlim. So, i-update ko kayo mamaya kung saan kami pupunta. Keep on watching, guys. Bye! Yan, guys. Papasok tayo dyan. Yupan Cave. Papasok tayo dito. First time ko dito makapasok. So, come, guys. Hindi na kayo. Gag-guide tayo ni Kuya, guys. Kaya tinawag na Yupan dahil po sa hangin. Huyo, Bicol dialect po, ihip ng hangin. Okay. Na. Okay. Bali tatlong level to, tatlong layer siya. Pero ang pinapasok lang second level. Hindi pinapasok ang first level, matagal. 11 hours po yun. Okay. Lang tayo sa buong second Sa Bukana, level. okay. Hindi dinadaanan natin, hindi tayo dito babalik. Lalabas natin mamaya na. Apat yung opening nito. Yung second opening, medyo masikip. Sukatan daw yun ng mga sexy. Pag nagkakaroon, hindi sabihin. Sexy ka. Wow, thank you, Pero may Kuya. paraan pag hindi nagkasya yung ginagawa namin. Pinapauna namin yung ulo sa pwede natadya ka namin sa puwet. Wow. Pero ang cave, medyo baliktas ang cave. Pag minsan mahina din ang hangin, pag makulimlim sa labas, medyo maulan, malakas din ang hangin. Pag mainit, mas malakas yung hangin dito sa loob. Pag minsan ang cave, yung nagagaya naman yung hangin, dinadagdagan na lang yung hangin. Para malaman niya. Dito naman ituro ko sa iyo yung third level ng cave, yung bintana, pero hindi tayo dito papasok. Saan? Yan yung third level, yung bintana. Ay. And then may akyatan papunta dyan sa third level. Ito pinagtaguan ng panahon ng mga Hapon, mga guerrilla, mga Filipino fighters natin, dito nagtago. Ito naman, bawal natin nahawakan, yung sa taas, yung stalactite, yung nasa taas. Oh, yeah. Ito yung pagtubo nito sa 100 taon, pinag-aralan ko. Sa tagal ng panahon, magdidikit, magiging kulong, kaya. Pero dito mag-forever, no? Kung naniniwala kayo, pag nagkadikit sila, nagkadugtong forever, no? Walang forever, Kuya. Bawal kasi siyang hawakan, tinatalo ng acid. Bawal daw hawakan yan, guys. Kamay natin. May acid pala yun, guys, kaya bawal. Pero yan, baliktad naman. Kuya, walang ilaw. Ayan, may ilaw. Pero baliktad naman sa Kuya, iyo. balik. Pag nahawakan natin, pag ikinumpay natin. Oh, guys, ang ganda. Tapos may papansin ka, no, may pumapatak na tubig, may tumutuli. Ito, tuli. Ano yan? Tuli. Pag napatakan ka, magtatanggalin ng Ha? blessing daw yun. Pag napatakan. Blessing. Hala, natuluan ako. Hello, thank you. Pag blessing daw yun, guys, pag natuluan ka, sabi ni Kuya. Ano, Kuya? Pag mainit daw, tanggalin ka agad, holy shit, daw po.
Hul. Yung hangin Moses. Ay, oo. Yung balabas. Oo. Pwede Moses na, pwede sa sarili. Oo. Depende lang, yun daw yung magandang nangyayari no, sa buhay ng tao. Imagination natin. Pero wag naman yung masama. Ado na madilim, di makita. Ayun. Okay, may ilaw si kuya eh. Ayun yung mga paniki guys. Mga bat. Ingat guys kasi medyo basa. Tapos may tubig tayong dadaanan. Pero may Ah. pero baka mahulog ka. Ingat lang ha. Baka Okay. mahulog yung tubig kasi malalim. Malalim yan? Lagpas tao. Oh, bawal hawakan ito. Pwede naman, pwede mahawakan. Lagpas tao pero pag nakahiga. Pag nakain. Mababaw lang. Mababaw lang pala yan. Nauna yung ulo, lagpas tao daw. Okay. Kabila, barangay. Barangay? Sulong. Okay, sure. Baka masira yung bato. Masira yung bat. Wala, ang dami. Naano na ako ng mga ano. Tatangkad pa? Hindi na ako tatangkad eh. Ang ganda dito guys, promise. Fun. Ituro ko sa iyo yung crystal. Ah, crystal. Crystal. GYP SUM. Yan. Pag ganito, may nakasin tayo yung nagaganda sa labas na yung mga crystal. Sino paalala nung hindi yung galing sa loob? Mga sabutong lang po yan. Tapos dito naman, tinayin nyo parang yung So itong mga ano kuya, itong mga ginawang utulay, o ginawa yan ng 1972. 1972. Tatlong pamilya sa Nueva, sa Nueva at sa Guerrero. Pero again, wala pong pwedeng magmayari. It's from government. Pinalabasan lang natin sa sakit ng lupa. Okay. Ah, magkarugtong pala to dun sa kabila. Opo, isang tayo dito man, may mga bato, baka mauntog ha. Okay, baka mauntog. Dahan-dahan guys. Samahan nila ako dito. In fairness, ang ganda. May natagjakan kasi hindi Wow! Ito na yung labasan guys. Hindi pa tayo. May third opening pa. Yun yung second opening. Second, ang pangalawa to. Third. Malaki yung third opening po nito. Doon sa taas, may pahinga naman doon. Pwede kayong magpahinga, no? Pwede daw magpahinga sa taas. Pagod yung guide. Ay, napagod yung guide. Kulang ng exercise yung guide. So, yun na guys. Doon kami lumabas. Doon kami galing sa loob. Ito yung... Hi, baby. Sabi mo, hi. Hi kayo sa vlog ko. Hi. So, ano to kuya? Susunod. Aakit tayo ulit dito. Pahinga muna daw si tour guide kasi napagod siya. Daw sa exercise si kuya. Wow! Ang hangin dito, grabe. Sarap ng hangin. Kaya pala siya huyup-huyupan kasi ihip ng hangin, huyup. Wow, oo nga. Grabe, ang sarap ng hangin, kuya. Ah, kamay ni Jesus yun. Ah, wishing hand. Okay. Seryoso daw. Oo, Kaya, may nagbibigay dito. Yung wish pala niya, nagbibiro lang siya, ayaw niya magkatotoo. oh my Kaya God. kailangan pala seryoso. Tsaka, saan, kuya? Dito? Anong gagawin? Kung mag-bless, pwede ko nakasahod ng kamay. Nagbibigay. Dito. Pwede ba hawakan? Guys, nag-wish na ako. Sayang dito po talaga.
Iba. Yung pointer natin ng babae. Saan ba? Si Kuya pala. Kuya, party. Unang panahon ni Marcos Marcelo, 1970. Ng tao, Bruce Lee. Okay. Hindi lang sa imagination natin. Dito naman parang 2 kilo ng ahas. May dalawang ahas. Dito naman parang crocodile, yung buhaya, yung buntot. Ano nga? Pero yung buhaya dito, makikita ninyo, wala po siyang ulo. Ulo. Buntot lang yung nandito yung buhaya. Gusto po niyo malaman kung nasa ito yung ulo dito? Doon, marami nandun sa Senado. Senado. Nice kuya, nice. Chicken joy. Tapos yan naman yung chicken wing. Asan? Ito. Chicken wing. Basta tayo, guys. Sana na, nandiyan si ano ba ba si Mayon Burkett? Ay, wala siya. Sayang guys, wala si si Mayon Burkett. Wala siya sa mood. Ayun o, si Midon Green. Wala siya sa mood eh. Sige na tayo guys. Tapos na. Fairness, ang ganda doon. Sana mapuntahan niyo to sa aking bahay. Bicol. Kamali. Okay guys, hindi na kami. It's our first day in Bicol. Nagkakagawa. Thank you so much sa mga kasama sa amin. Uwi na kami. Doon sa isang cave guys. So, meron kaming pangalawang destination na pupuntahan. Third part na. In fairness, napaka-refreshing and perfect.